Akit tayo ng bundok. Pakita natin ang Barangay Tabas. Yun. Ganda po ng kinalalagyan ko ngayon. Ang taas. Yun o. Ganda. Beautiful. Pakita ko po sa inyo ng buo. Yes. Ang ganda-ganda dito. Yun, kumusta mga kagala? Woo! Gagala po tayo ngayon sa Barangay Tabas, Paracale, Camarines Norte. Yun po ay request sa atin ng ating kagala. Subscriber natin nag-request na dalawin natin ang Barangay Tabas, Paracale. Time check, it's 10 o'clock in the morning. Ito po ulit tayo sa bayan ng Labo, Camarines Norte. Ito po yung kanilang municipal hall. So simula po dito, magtatanong tayo kung saan ang way daan papunta sa Barangay Tabas, Paracale. Kasi meron daw po ditong daan papunta doon. Bukod pa dun sa may Bato Balani, Paracale, meron pang daan dito. Magtatanong-tanong po tayo. Yung siguro ligo tayo dito. Pwedeng lumigo eh. Tanong tayo dito sa mga tricycle. Sir, patanong daw po, saan po yung papuntang Barangay Tabas, Paracale? Diretso lang po ito, sir? Kakanan po, ay diretso po. Malapit lang po yun, sir? Ay, malayo yan. Malayo po yun. Mga 1 hour, mga isang oras na biyahe po. Mahigit. Sige, salamat po. Alright, so diretso yun lang to. Sa dulo, kakanan tayo. So doon. Okay, let's go. Tayo, Bautista Street. Ligo tayo ng kanan. So ito. Okay. Then kaliwa siguro tayo. Burgos Street. Tama, ito nga yun, Burgos. Yun. So magtatanong-tanong tayo dito kami. So, eto na. Samahan po niyo ako sa umaga na to. Magbabiyahe tayo. Gagala tayo sa Barangay Tabas, Paracale. Oh, maalikabok. Grabe. Salamin tayo. Grabe alikabok. Kabusay. Ano? So, may kita po ninyo yung bundok. Medyo mabahabang biyahe to sa umaga na to. Enjoy lang po natin ang magagandang views along the way papunta sa Barangay Tabas, Paracale.
Fundado Labo. Ayan, Barangay Fundado Labo. Can you feel the fire burn within? Can you feel the fire burning in? I know it's breaking through. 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 So come close, don't let go. Napunong bundok, pakita ko sa inyo. Why I love you so. My heart is catching fire. I just Barangay feel so Bagakay. fine with this fire, this fire, this fire. Labo pa rin to, di ba? The Bagakay. fire is burning inside me. It's burning. My heart is catching fire. I just feel so fine with this fire, this fire, this fire, this fire. Can you feel the fire burn within? Can you feel the fire burning in? I know it's breaking through. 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 So come close, don't let go. Close up, babe, you'll never know why I love you so. My heart is catching fire. I just feel so fine with this fire, this fire, this fire, this fire. Labo. Ayan. The fire Kita niyo po yung bundok. Ang ganda, oh. inside Sa me. harapan ko, ayan. It's burning. My heart is catching fire. I just feel so fine with this fire, this Labo. fire, this fire, Elementary this school. fire. Yeah. Oops. Laki pa to, oh. Laki pong bato sa tabi. Alright. Oh. Anong barangay kaya ito? Can you feel the fire burn within? Can you feel the fire burning in? Ganda, oh. I know it's breaking through. Woo! I know it's breaking through. I know it's breaking through. I know it's breaking through. So come Yun. close, don't let go. Close up, babe, you'll never know why I love you so. My heart is catching fire. I just feel so fine with this fire, this fire, this fire, this fire. The fire is burning inside me. It's burning. My heart is catching fire. I just feel so fine with this fire, this fire, this fire, this fire. Okay, alamin natin kung anong barangay na po ito. Paracale Rural Health Unit Mampungo. Ayun, Barangay Mampungo. Paracale, Camarines Norte, Barangay Mampungo. Yun. So, tuloy natin. Yeah, ang gala. Matanong siguro ako. Hindi ko na alam.
Sir, magandang umaga po. Patanong po, papunta pong Tabas ito? Opo. Siya po ito. Sige, salamat po. Malapit-lapit na po. Ah, salamat po. Diretso lang po. Sige po. Sige. Thank you po. My heart is catching fire. I just feel so fine with this fire, this fire, this fire, this fire. Yun. Woohoo! Presko. Siguro ito na. Parang nakita ko na to. Sa Google Map. Matanong tayo sa unahan. Parang nakita ko nga to sa Google Map. Park na to. Ay siya. Ito na yata yun. Tabas. Ayan. Tabas na pala to. Oo, eto na pala. So, ito ang Barangay Tabas. Kain muna kaya tayo. Gutom na ako. May kanin ka po. Eto na pala ang Tabas. So, yun. Eto na po kami ngayon sa Barangay. Opo. Barangay Tabas. Tabas National High School. So hanapin namin yung Puro 4. Sabi nila ang Puro 4 daw doon sa part na yon. Ayan. Punta kami doon. So this is Tabas. Ayan. Kain muna po kami, gutom na. Kain ng ulam. Sa akin natin ito po. Sarap to. May kilala kayo ditong January, Ruben? Yung pong tindahan na yun, yung may motor, yung may mangga. Ito masarap to. Gusto ko to. Ito. Igado po sa iyo, Opo, isa yun. Isa po nito. Ano po ito? ubod po ng Ayun. Ano sa'yo ito? At saka ito po ate. saka po ubod. Time check 10:40. Kain muna po kami. Patanong po, ito po ang Puro 4 papunta dito. Ito po, putok 4. Yan po, putok 1, doon, putok 2, doon, putok 2. Ito pong street niya na pakaliwa po. Ano po yan? Basta yung kabila pang dito, putok 4. 4 po yan. Yan sa kabila, putok 3, ay putok 1. Sige po. Sa ibabaw na kayo ng ano ng mundo. Magandang daan doon simentado. Paahon po yun ay. Tapos may pagayong tong kalsada. Mulino, sa may mulino. Di ba may mulino dyan yung pangalawang mulino? Sige ma'am, thank you po. Dito po tayo. Tingnan po natin tong park na to. Okay. So this is Puro 4 ng Barangay Tabas. So let's see what's in here. Ito, gasolina tayo, tama-tama. Gas tayo. Magkano po? Siguro, papupuno ko na. Para, oo. Let's go. Dito tayo. 4. Barangay Tabas. Ito, diretso. Diretso pa tayo ng konti.
Mangkasay na to. Mangkasay. So Mangkasay na po ito. So siguro babalik na po kami. Barangay Mangkasay, Paracale, Camarines Norte. So balik na tayo. Siguro dito tayo. No. Para maikot natin yung Tabas. Wala na yata. Dead end na. Wala na nga. Dead end na pala. Hihinto pa ba ako? Hindi na siguro. Siguro. Yeah, taas. Pasok. Okay, 4-4. Sana to. Yeah. Tayo dito. Ikot lang ng ikot. Tapos labas na tayo. Tapos dito. So, diba? Yun. So, naikot-ikot natin, diba? Nakapag-ikot-ikot tayo sa Barangay Tabas. Yun. Oo, see? Siguro di na dyan ano. Balik na tayo siguro. Let's go back. Ito yung chapel ng Barangay Tabas. Castillo Elementary School. Yun, maganda ka kalsada. Walain mo, no? May gasoline station, ano? Tulog yan. Pero nga, maganda nga dito. Yun, no? Buti na lang. May sinabi si ate kanina doon sa habang kumakain kami. Magandang mga views dito. Ate, shout out sa'yo. Thank you po sa pagturo sa amin sa magandang lugar na to. This fire, the fire is burning inside me. It's Dagat sana. it's catching fire. I just feel so fire. Ay, pakita ko po sa inyo. Ganda, oh. This fire, Tayo ng bundok. Pakita natin ang Barangay Tabas. Yun, oh. Can you feel the fire burn within? Can you feel the fire burning in? I know it's breaking through. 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 So, kami galing. Pabalik na po kami. Salamat po sa magandang lugar na to. Salamat dun sa subscriber ko na nagbigay sa amin ng idea na puntahan tong Barangay Tabas. Salamat po sa iyo.
Ito na po kami ngayon. So, maraming salamat. Hanggang sa muli po. Thank you. With you, I can be sad with you. Just take my hand and fly up through the dreams where the skies are so clear. With you, I wanna stay with you. With you, I love the way that you love me today. Let's run up through